Yes, hello mga ka-warrior. Warrior sa kalsada, warrior tayo ngayon sa kusina. Okay, alright. So magluluto tayo ngayon ng mix seafood ba yan? uh, Unahin natin yon yung mga sangkap. Yan, may konting hipon. Ba yan? Pusit. May crabs, tahong, ito corn ba yun? Mais. Oyster sauce. Paano natin papalasa mamaya? Ito hot sauce. Instead na gagamit tayo ng yung sili, ito na lang para mas halo. Para hindi ka nang maanghang, makakain ng bata rin. Na sibuyas, onions. Usually, yan yung primary na sangkap. Sibuyas, bawang. And ito, pepper, paminta. Lalagyan natin siya ngayon ng 1 glass of Sprite. Ngayon ihalo natin sa pinaka-sauce niya.